Again guys, part 3 naman guys. Please subscribe, comment, like us. Ano ka din? Ano? Ilan na lang ang percent na? 10. I-charge na to. Naglaro yan o. Naglaro yan o. Ito ka na rin.
Pero ba na ko nito? Ito. 8 ang bento. 8 na lang, church. Palunga. Dili, palunga na. Palo ka? Ano? Dili, okay. Ako, be. No, okay. Ano ba? Black ang Oh, kanya. black. Kana isa oh. Dito. Oh, kana. Anawag ni dagan. Dagan natin. Sisa man. Ha? Hmm. Ano dito pinapuno? Pinapo ganing. Ano yung program? Hindi ako. Ha? Sabi, kumano. Ilang kamay lo? Ha? Ilang kamay lo? Oo. Sabi ba? Ganyan na lang, sabay ito gino. Ha? Ito sa balay ha? Malo ako. Ilang taon na dito? Ano mo daw, napapan may ilo diya? Kung palit o gatag. Palit na lang bidding, na 100 din mo. Ilan, 5 daw katuan. Isa na lang kagatas. Ganyan mo palit. Ay 100 ya? Ano mo? Nalan ko. Hindi, dito ko na dito. Hindi. Okay, balik na dito. Yan 5 daw ka birch tree. Yan. Ano kambyo ah? Napanay kambyo ha? Ay pagdali. Naya.
yung sukli. Mamate. Marami sila na po, pero sukli ho. Maragit rin ko. Ako, mamang, dada, dade, mami, kuya Amon. Six, bigyan natin. Ah, tama. Dire di matay sila dati. Dire ka matulog. Ako, cellphone. Agay, hindi na inayang ko. Uy, grabe. Cellphone. Ay, gigamit mo ngayon. Di kuya mo ang cellphone ni mamang, no? Email na to ba? Ilan lang.